So hi there students, welcome back again to another video lesson for Grade 10 Mathematics. So for this video lesson, I will teach you or I will discuss on how to formulate and conduct statistical mini research. So during face-to-face, so nung hindi pa po pandemic, so usually pinapagawa ko siya sa mga students by group. So mini research is because at least binibigyan ko lang sila ng background. So tinuturo ko lang kung ano nga ba yung mga process ng paggawa ng research. Paano formulate, paano i-conduct, ano yung mga steps. So let's start. So for our lesson objectives, first, we will define research, importance of research, and the skills which will be developed upon researching. So syempre, kailangan nating malaman ano nga ba ang research. Ano ang importansya, bakit may mga tao, maraming tao ang mga nagre-research. And then, ano yung mga skills na nade-develop sa mga taong nagre-research. And then, I will explain the steps in formulating and conducting a statistical mini research. So, explain natin yung steps ng pag-formulate. Siyempre, bago natin yung i-conduct, siyempre, dapat i-make sure muna natin na naka-formulate yung ating research. At least, well-planned. Alam natin kung ano yung mga pagkakasunod-sunod para at least yung ating i-conduct na mini research is maging successful. And then, after that, we will enumerate the format of a statistical mini research. So, syempre, hindi lang sapat na alam natin yung mga steps kung paano i-formulate at i-conduct yung mini research. Siyempre, after nating mag-gather ng mga data, mag-collect ng statistical data para sa ating research, that is the time na kailangan nating i-type, isulat yung ating research, yung mga results ng ating kinonduct na research. So, ipapakita ko mamaya, explain natin yung format, yung pagkakasunod-sunod ng mini research, kung anong format na ginagamit. So first, we will discuss what is a research. So madalas natin yang naririnig. So hindi lang sa math. Siyempre, 'di ba, in all areas. So usually, kapag research, may gusto tayong malaman. May gusto tayong masagot. Kaya tayo nagre-research. So when we say research, research may be defined as step-by-step process of collecting and analyzing data to deepen our understanding towards a topic or an issue. So sabi ko nga, kaya tayo nagre-research kasi may gusto tayong malaman. So yun lang naman talaga yung pinaka-point ng ating pagre-research. May gusto tayong malaman, may gusto tayong patunayan. So syempre, para patunayan, i-prove natin kung ano man yung claim natin, ano man yung gusto nating explain. So, kailangan dumaan yan sa proseso. Step-by-step process yan. So, syempre, yung unang step natin dyan is mag-collect tayo ng data. Kumuha tayo ng data, maghanap tayo ng data. So, syempre, wala tayong mapapatunayan, wala tayong mapuprove unless merong tayong data na pinangahawakan. And then, aside from collecting, we also analyze data. So, syempre, para makakuha tayo ng conclusion, ma-prove natin kung ano man yung gusto nating i-prove. So, dadaan po yan sa analyzation. Okay? So, syempre, aside from analyzation, pine-present din natin yan. Ino-organize natin yan and pine-present using graphical and tabular representations. So, pag tabular, ito po yung gumagamit tayo ng table. And then kapag naman graphical, ito yung mga charts and graphs. Yung pie graph, line graph, bar graph, histogram. So yun po yung mga ways or mga methods paano natin pine-present yung mga data. And then, a researcher is someone whose main concern is to seek for answers to his questions. So syempre, lahat tayo pwede tayong maging researcher. Lalo na kapag meron tayong gustong pag-aralan. Okay, so syempre, ang isang researcher, ang kanyang concern is makakuha ng kasagutan sa kanyang mga tanong. So syempre, possible lang na masagot yung kanyang tanong unless nagre-research siya. Okay, naghahanap siya ng solusyon.
Naghahanap siya ng way para yung kanyang claim, yung kanyang gustong patunayan ay ma-prove niya. Okay, so syempre kasi hindi tayo basta-basta naniniwala unless i-research natin. Okay, so yan, tandaan natin yung research. So pwede siyang gawin kahit nino man. Okay, so syempre meron tayong formal research tsaka informal research. So what are the importance of research? So bakit ba mahalaga yung research? Ano nga ba ang naaambag ng research sa everyday life natin? Sa isang tao, ano ang nagiging importansya niya? Kung bakit natin ginagawa, bakit tayo nagko-conduct, nagpo-formulate ng research? So according to allcation.com, there are 7 reasons why research is important. So yan po, dyan ko po kinuha yung mga rason bakit yung research ay mahalaga, bakit important. So sa allcation.com. So pwede nyo yung i-access yan. So yung site na yan, makikita nyo yung 7 reasons. So anyway, i-enumerate natin yung mga reasons. So first, research, it is a tool for building knowledge and facilitating learning. So, syempre, kapag nagre-research tayo, natututo tayo. Okay, so nadadagdagan yung ating kaalaman. So, syempre, hindi lang tayo stuck dun sa kung anong alam natin. So, habang tumatanda tayo, habang yung yung level ng education natin is nagpa-progress, so syempre, yung mga nalalaman natin, nadadagdagan din po yan. So, hindi lang alam natin 1 plus 1. So, di ba? Pagdating natin ng ganitong grade, tuturo nila yung mga ganyan. Sa high school, matuto tayo ng algebra. So, yun, hindi lang tayo confined dun sa mga simple na lessons na kailangan nating malaman. Okay, so, kagaya rin ng research. So, ayan, dinadagdagan niya kung ano yung ating mga kaalaman. So, natutulungan niya tayo mentally. And then, it is a means to understand issues and increase public awareness. Okay, so syempre, nakapalibot tayo sa ating community. So, hindi lang basta-basta nabubuhay tayo, kumakain tayo, nag-aaral tayo. So, syempre, dapat maging aware din tayo. So, kung anong nangyayari sa paligid natin. So, through research, so yung social media, ayan, malaking tulong po yan para at least malaman natin, maintindihan natin kung ano yung mga issues na nangyayari sa paligid natin. Okay, so hindi dapat na wala tayong pakialam kung anong nangyayari sa ating kapaligiran. So, kailangan nagiging aware din tayo. Lalo na sa mga news. Next, it helps us succeed in business. So, when someone wants to have a business, so syempre, one way na maging effective or umpisahan yung business din is mag-research tayo. So, ano ba yung patok? Ano yung uso? Diba? So, hindi tayo magbi-business ng gusto lang natin. So, syempre, mas kikita yung business natin kung alam natin, nakikiuso tayo, bumabagoy tayo kung ano yung trend. Okay, 'di ba? So, one way na magsasucceed yung business is through research. Okay. Another one, it allows us to disprove lies and support truths. Okay. So, sa panahon natin ngayon, maraming mga fake news ang naglilipana, 'di ba? So, syempre through research, nalalaman talaga natin kung alin ang totoo at alin ang hindi. Okay, so syempre, hindi lahat ng nalalaman natin, hindi lahat ng naririnig natin ay totoo. So, through research, magkakaroon tayo ng supporting na mga details para i-prove na kung alin ang totoo, alin ang hindi. Another, it is a means to find, gauge, and seize opportunities. Okay, halimbawa, yung mga college student, yung mga fresh graduates ng college. So, syempre, yung next step nila is humanap ng trabaho. Okay, so one way para matulungan sila na makahanap ng trabaho is through research. Okay, so marami na tayong mga mga websites na kung saan pwede tayong maghanap ng trabaho na angkop dun sa ating natapos. Okay, so kasi ngayon yung
nasa modern technology na tayo. So lahat ng mga gusto nating trabaho, hindi na natin kailangan pang pumunta doon, bumili ng dyaryo para malaman natin ano yung mga opportunities, 'di ba? Yung sa classified ads. So sa paggamit lang ng Google, ayan, marami tayong masa-search diyan ng mga jobs na opportunities na angkop sa atin. And then, it promotes a love and confidence in reading, writing, analyzing, and sharing valuable information. So, yung mga researcher, na-appreciate nila yan kasi lumalawak nga yung kanilang mga nalalaman. Okay, na-appreciate nila yung pagbabasa, yung pagsusulat, tsaka yung pag-a-analyze ng mga ng mga nare-research nila. And then, syempre, kapag may nalalaman tayo, ang una nating ginagawa is sinishare natin yon dun sa ating mga kakilala. Okay, so next, it provides nourishment and exercise for the mind. Okay, so exercise din po yan sa ating utak. Okay, so hindi lang hindi lang puro laro, social media ang dapat na tinatatak natin sa ating mga utak. So yung pagko-conduct ng research, pagre-research, so, isang form of exercise din po yan. Lalo na kung na-appreciate talaga natin yung research. Okay, so, lahat naman tayo daraan sa point na yan na kailangan nating mag-research. Lalo na kung mga nag-aaral tayo. Okay. So, after natin dun sa importance ng research, dito naman tayo sa skills developed in research. So, upon researching, nade-develop, na-enhance yung ating analytical, critical, and creative thinking skills. Okay, so syempre madadagdagan yung ating kaalaman. So syempre pag may na-research tayo, may nalaman tayo, may nakuha tayo. So ang mahalaga talaga dyan, ang ginagawa natin is ina-analyze natin para at least makuha natin yung sagot na gusto talaga natin. Okay, so hindi naman kasi ng lahat ng mga sagot ay ibibigay sa atin. So, kailangan natin yung i-analyze ng mabuti. Kailangan tayong mag-isip. And then, individual and collaborative skills. So, may mga research na kailangan ikaw lang talaga, independent, individual. Okay, ikaw lang mag-isa, wala kang katulong. And then, meron naman collaborative. Ibig sabihin, in group kayo. Okay, so syempre, nadadagdagan yung ating skills kapag in group tayo, 'di ba? Kasi nakakapag-share tayo ng ideas natin. Unlike kung individual na 'yan, wala kang ibang mapupuntahan or pwedeng i-consult, usually ang sarili mo lang. Unlike nga kung in group, kasi yung alam mo, hindi alam ng kasama mo. Yung alam ng kasama mo, hindi mo alam. So, syempre, through sharing of ideas, ayan, mas nagiging effective. Ayan, tinatawag nating brainstorming. Mas nagiging effective yung ating ginagawa kapag maraming utak ang umaandar. And then, it promotes active participation. Okay, so, di ba, may mga students na mahilig mag-research, kaya active sila in class. Okay, nagiging interested sila doon sa particular topic. Siyempre, halimbawa, ang isang student, ang honor student, para maging mas maging marunong siya, mas makasagot siya sa klase, nagkakaroon siya ng advanced research, advanced study, advanced reading, at least, ayun, nagiging lively yung discussion kapag may mga students na ganyan. Yung hindi mo lang basta sinasabi as a teacher na ang nalalaman mo ganito, at least nagkakaroon kayo ng exchange of ideas. Okay. So, hindi nagkakaroon ng dull moment sa loob ng klase kasi merong sharing of ideas. And then, nade-develop din yung communication, listening, and writing skills natin. Okay. Communication, siyempre yung pagsasalita natin. So, siyempre kapag may nare-research tayo, may nalalaman tayo. Very vocal tayo doon kasi, siyempre, lalo na kung yung research mo talaga is talagang pinag-aralan mo, pinagpuyatan mo, at yung talagang effort mo, binuhos mo dun sa nire-research mo na yon, syempre ide-defend mo talaga yon kasi gawa mo yon.
So, ayan. Improve din yung listening and writing skills. So, kapag nagre-research tayo, mahalaga din po yung writing skills. Siyempre, yung mga nire-research natin, kailangan pinuput into writing din natin yan. Hindi lang basta-basta nilalagay natin sa utak. Okay? Siyempre, kapag ipe-present natin yan, gagawa ka ng presentation. So, siyempre, kapag wala kang sinulat, siyempre, wala ka ring ipe-present. Not unless alam mo lahat no, kung ano yung ni-research mo. Pero mas maganda pa rin at least yung may presentation ka. Mas formal siya nun kesa dun sa nagsasalita ka lang. Okay, so kasi mas nakakaakit ng audience kapag may nakikita sila na nakapresent. Halimbawa sa PowerPoint, ganon. Sa TV, ayan, hindi lang yung basta-basta nag-play na nagsasalita ka sa harap. Dinidiscuss mo kung ano yung na-research mo. So what are the steps in formulating a statistical mini research? So step 1, so first step, initial step lagi natin is to collect data. So if you want to prove something, if you want to explain, if you want to present something, so you have to collect data. So pruweba. Results based. Okay, so this refers to the methods of gathering information needed for research. So there are several methods that a researcher use when he or she is researching. So usually ang ginagamit natin, survey questionnaire, interview, observation. So ayan po yung mga methods para makagather tayo ng mga information needed for research. So what else? For step 2, organizing data. So once na na-collect na natin yung data, that is the time that we will organize them. Isasaayos natin sila para hindi magulo. Malaman natin kung ano yung gusto nating i-prove. Okay, so this means that the data should be categorized and classified to make them more useful. So kailangan organize tayo when it comes to our data na gather. Kasi kung magulo yung data natin, magulo din yung isip natin. So mas maganda in order yung ating mga data na nakolekta, yung mga ideas natin. So for step 3, presenting data. So this means that the organized data should be presented using tabular and graphical representations. Okay, so common na yan sa research, di ba? After nating organize yung data, that is the time na kailangan nating i-present. After nating iayos, ipapresent natin, ipapakita natin. Okay, so syempre depende dun sa naging research natin kung paano natin yun ipapresent. So, using table ba, using graphs, using pie chart, line graph, bar graph, depende po dun sa topic ng research. Step 4, analyzing data. This is the process of extracting from the given data relevant information from which numerical description can be formed. Okay, so sa analyzed data, so since yung pinag-uusapan natin is about measures of position, diyan po papasok yun. Okay, so ano nga bang appropriate na statistical measure ang kailangan gamitin dun sa research na yon para mas ma-analyze natin siya ng mabuti. So, syempre, kung mag-perform tayo ng statistical mini research, create students, ang kailangan nating i-apply, syempre, yung measures of position. Yung quartiles, deciles, and percentiles. Usually, ang ginagamit natin dyan is quartiles and percentiles. And then, final step, interpreting data. So, once na na-analyze na natin, ayan, ginamit na natin yung appropriate statistical measures. So, that is the time that conclusions will be drawn. Okay, so dito na tayo magkakaroon ng mga conclusion, kung ano yung significant, yung implications dun sa ating nagawang research. So, explain natin ano yung mga results, ano yung resulta na naging research, i-interpret natin. So, diba sa measures of position, lagi tayong may interpretation. Like, for example, 25% of the student score is less than or equal to ganyan. Okay, so yun po yung interpretation. So, usually, ang interpretation lagi siyang nasa huli. Wala kang mai-interpret unless wala kang na-collect, wala kang na-organize, na-present, and na-analyze.
Okay, so yung conclusion lagi po yung nasa huli. Conclusions, recommendations, suggestions, generalizations. So let us now proceed to procedures in conducting a statistical mini research for students. So yung mga procedures na ipapresent ko po is nakabase sa lesson natin. So sa grade 10. And then yung ginamit ko na reference is yung self-learning module. So yan po. So first step natin, mini research may be done individually or collaboratively. So since yung ating panahon ngayon, yung ating situation is nasa pandemic tayo, so usually yung research natin may be done individual nila lang kasi hindi tayo nakakalabas. So nung face-to-face, sabi ko nga kanina sa unang natin, ang pinapagawa kong research is by group siya. Kasi, mas mabilis siyang matapos. Lalo na kung ipapresent pa ng students. Kung one by one yan, masyadong matagal. So, think of a research topic that is timely and relevant. So, syempre, kapag nagre-research tayo, ang pina-formulate nating topic, syempre, is yung uso, yung trend, yung napapanahon. So, hindi tayo dapat nagre-research ng hindi naman uso. Hindi naman siya in line sa situation, sa present situation. So, note that the mini research is quantifiable. Okay, so ibig sabihin ng quantifiable, syempre, may mga numbers dyan. Okay, na pwede nating isolve. So, syempre, dahil measure sa position yan, usually quantitative data talaga ang ating kinukuha. Kasi, nagko-compute tayo. Hindi tayo pure essay lang, pure na sinusulat lang natin. Kailangan din natin yung solution. Kaya, mahalaga na yung mini research natin is quantifiable. Next, prepare the materials that are to be used in research such as survey questionnaires and interview guide questions. So, syempre, di ba kapag may topic na tayo, ang next step na ipe-prepare natin is yung materials. Syempre, yan yung mga gagamitin natin para makakolek ng data. So, pwede nating isulat yung mga questions natin. Ipadala natin sa kung sino man yung mga participants natin. Okay, so we don't need to type them kasi mahal, hassle. Okay, so pwede natin yung isulat, picturean, isend natin sa kanila. So, depende po yan sa ating magiging topic. And then third, determine the number of respondents through random sampling or systematic random sampling. Okay, so syempre, kailangan natin sa research na i-conduct is yung bilang ng respondents, yung mga tao na kailangan natin. Okay, so yan. Pwede tayong gumamit ng random sampling. Ibig sabihin ng random sampling, sa isang lugar, so lahat ng mga tao doon ay may equal chance sila na mapili. Okay, hindi tayo bias. So, yung mga random sampling methods na pwede natin gamitin dyan is yung bunutan, lottery, fishbowl. Okay, at least sinulat natin yung pangalan sa papel at binunot natin. So, hindi natin pwedeng sabihin na nadaya kasi hindi naman natin nakikita kung ano yung nakasulat dun sa papel kasi naka-fold. Makikita pa lang natin yun kapag binunot na natin. So, sa systematic random sampling naman, so, yan? Halimbawa, sinulat mo lahat ng mga boys, mga girls, and then sasabihin mo, every fifth na student ay magiging sample. So, magbibilang ka ng tigli 5. Halimbawa, 1, 2, 3, 4, 5. So, yung 5, participant siya. Automatic. Then, magbibilang ka ulit, 6, 7, 8, 9, 10. So, again, yung pang 10, participant din siya. So, yun po yung systematic random sampling. And then, sa malakihang mga research, okay, so, usually ang ginagamitan ng Slovin's formula. So, Slovin's formula is used to identify the sample size. So, halimbawa, 1,000 yung sample. Halimbawa, gusto nating i-research yung kung sining uso or sikat na presidential
presidential na hahabol. So, politicians na habol bilang president. Okay, so hindi natin kailangan tanungin yung buong mamamayan ng Pilipinas. Kukuha lang tayo ng sample. Okay, so a confidence level of 95% gives a margin error of 5%. And then a confidence level of 99% gives a margin of error of 1%. So ito po yung formula ng Slobin's formula. Ayan. So yung n dyan, yung small n is yung sample. And then yung capital N naman, ito naman po yung total population. So, and then E is the margin of error. So, kapag sinabi nating margin of error is 5%, kailangan natin yon i-express in decimal. That is 0.05. Hindi siya 0.5. Pag 0.5, that is 50%. Pag naman 1%, hindi siya 0.1. That is 0.01. So, after nating ma-determine yung sample natin, so next step natin is to distribute the materials to your target participants in order to gather data. Okay, so nalaman na natin kung ilan yung respondents natin, meron na tayong materials. So, yung next step natin, syempre, ibibigay na natin yung materials, yung questionnaires, dun sa target participants natin. And then, ask for your teacher's assistance to prevent problems in computation and interpretation of the gathered information. So, since na-collect na natin, after nating ma-collect yung mga data dun sa participants natin, so, kapag sinashow na natin yung computation natin, yung solution natin, okay, using measures of position, so, mahalaga na ipacheck natin sa ating math teacher kung tama ba yung ginagawa natin. Para at least hindi tayo umuulit at maging guided din tayo. So, wala namang masama kung magtatanong ka sa teacher mo kung tama ba itong ginawa mo, tama ba itong naging solusyon mo, ano bang kulang. So, tama yung formula na ginamit, akma ba yung measure of position na ginamit mo para dun sa research mo. Number 6. If you have already drawn conclusions and generalizations from the data you collected, you may start writing the main parts of the paper and finalize the conclusions. Okay, so yan. Nandiyan yung computation, analyze ng data. Yung next natin dito is interpretation, which includes drawing conclusions. So, after nating makapagsulat, makakuha ng conclusions doon sa data, doon sa solution, sa computation. So, that is the time na susulat na natin, mag-start na tayong magsulat, mag-conceptualize no main parts ng paper. Tapos, i-finalize na rin natin yung conclusions. So, syempre, after natin mag-solve, mag-interpret, next time nun is yung isusulat na natin, i-finalize na natin yung paper natin para ma-present na natin siya. And then, before finalizing your paper, make sure to reread and proofread your work. You can ask your English teacher to check the language content of your paper. Okay, so syempre, yung mga research na pinapas natin, kailangan okay yung content when it comes to language. Hindi tayo wrong grammar. So, mahalaga na mag-ask tayo ng help dun sa mga teachers or mga kakilala natin na pwedeng i-proofread para at least kung may maling grammar, may sobra, may dapat tanggalin, ay magawa natin ng paraan. Okay, so kasi yung mga research, lalo na yung mga formal research, okay, so mahalaga po na pinapacheck natin kung tama ba yung content, lalo na yung language. So after that, prepare the written report of the results of the study. So, syempre, after natin mapacheck, ma-read, ma-proofread yung ginawa natin, ayun na. So, kailangan na nating umpisahan yung written report. Kung ano yung naging resulta nung kinonduct na mini-research. And then, present your research output to your mathematics teacher. Discuss on how measures of position have been applied in the methods of arriving to conclusions and recommendations.
So, hindi lang sapat na pin-repair natin, sinulat natin kung ano yung naging research natin. Kailangan natin yang i-defend, kailangan natin yang i-present yung output natin sa mathematics teacher. So, hindi lang basta-basta na, ay sir, tapos na po ako sa research ko. Nasulat ko na po yung content, yung title, meron na rin po. Mahalaga po na i-present natin yan. Okay, madepensahan natin. Okay, para at least maging guided tayo. At least maging makabuluhan naman yung ginawang research. So kasi lahat po dapat ng research na ginagawa natin is pine-present natin, dinidiscuss natin. Okay. So hindi lahat ng na-research natin ay masasabi nating tama. So depende po yan kung paano natin pine-present. And then for the last one, so here is the format of a statistical mini research. So dapat ganito ang laman, yung kung paano yung arrangement ng mga data, mga write-ups na ilalagay natin dun sa ating report. So first, yung title page. So basic, title. So syempre, ano bang meron dun sa research mo? Ano ba yung tinalakay mo? Ano ba yung pinrove mo? Okay, so kailangan maglagay ka ng title. Like for example, academic performance of grade 7 ganito in mathematics. Ayan, isang title yan. O kaya, factors affecting the stress and anxiety of students in mathematics. So, yan yung mga title na kailangan nating ilagay sa title page. So, sa title page, nandun syempre yung title, yung kung sino yung author, anong subject, ano pa, pwede rin dyan yung header ng school, ano pa, syempre kung ano yung date na na-accomplish mo yung research. Halimbawa, May 2021. Ayan. So, lahat ng mga information dun sa title page dapat is nandoon. Yung header ng school, yung title, sino yung proponent, ikaw yun, syempre, o kaya yung ka-groupmates mo. Then, makikita din yun. In partial fulfillment of the requirements for grade 10 mathematics. Ayun. And then, May 2021. And then, next page, we have introduction in rationale. Okay, so sa introduction, nandyan dapat yung statement of the problem. So, nag-research ka, bakit? Anong gusto mong malaman? So, syempre, state mo, ilalagay mo yung naging problem, yung topic mo. And then, definition of terms. Okay. So, halimbawa, academic performance of students. So, yung academic performance, kailangan mo yung i-define. Anong meron doon? Paano siya nagamit doon sa research? And then, yung hypothesis. So, yung hypothesis po is optional. So, halimbawa, may significant difference ba yung kung yung students is nagmo-module sila, halimbawa, may significant difference ba yung nagmo-module dun sa nag-o-online class? Ayan. So, optional lang po yan. Hypothesis, educated guess yan. And then, main parts. So, syempre sa main parts, ito yung pinakamarami talaga sa lahat. So, nandyan yung background ng study. Okay, anong meron dun sa study? Next, presentation and analysis of data. So, include sampling techniques and measures of position of group data. So, sa presentation and analysis of data, nandito yung mga frequency distribution table. Siyempre, dahil group data yan, kailangan yung table. Nandun yung formula, kung anong measures of position ang ginamit. Kung ano yung sampling techniques, kung random sampling ba ginawa mo, systematic random sampling ba, dyan po nakalagay yon. And then, conclusions and recommendations. Okay, so ayan. Anong naging result ng study mo? Anong masasabi mo? Anong mako-conclude mo? Tama ba yung naging claim mo? Tama ba yung naging research mo? And then, recommendations. So, halimbawa, kung yung research mo is pwede pa siyang may kadugtong. So, pwede mong sabihin for future researchers, ganito, ganyan, ganyan, ilagay. Kung ano yung pwede pa nilang i-research. So, kumbaga, hindi siya tapos. May mga ganyan. So, may gusto kang malaman pa.
na gusto mong i-share dun sa magiging readers mo. Okay, so kadalasan pong kasama yan sa research, yung recommendations. And then, appendices. Hindi yung sa ano natin, part of the body, yung appendix. So, pag sinabi nating appendices, nandyan po lahat ng mga materials na ginamit. Yung reference din, nandyan. Kung gumamit ka ng related studies, related literature, yung mga kinuha mong mga information sa internet, ayan, gumamit ka ng questionnaire, survey questionnaires, ayan, lahat po, in documentation, pictures ng pag-conduct. So, dyan po pwedeng ilagay yung mga yon sa appendices. Okay? Pwede rin dyan yung gumawa ka ng letter para dun sa pag-conduct mo ng research. Para at least kapag pinresent mo yun sa target participant mo, alam nila, mababasa nila na, nagko-conduct ka ng research kasi nakapirma yung teacher. Okay? So, yun lang yung format ng statistical mini research. So for the next video lesson, we will be discussing on how to use appropriate measures of position and other statistical methods in analyzing and interpreting research data. So this will be our last lesson for grade 10 mathematics. Okay, so di-discuss ko dyan kung kailan ginagamit ang quartiles, kailan angkop na gamitin ng percentiles, ang percentile rank, and then paano ina-analyze, paano in-interpret yung mga research data. So I hope nagkaroon kayo ng idea dito sa ating video lesson. So mahaba-haba siya kasi nga kailangan ko talagang i-discuss kung paano ang pag-formulate and conduct na mini research. Aside from that, syempre kailangan ko rin i-discuss yung mga terms related. So sana tapusin nyo itong ating video lesson. So yun lang, maraming salamat.